Good afternoon, Kabalan. So nandito tayo ngayon sa may Nabuklod at ito yung view sa likod. Ayan. Napakaganda ng weather. Alam na alam mo kasi clear yung mga kabundukan. Hindi gaya pag medyo cloudy, maamog, hindi mo masyadong makikita yung details ng mga kabundukan. Pero ngayon, ayan, kitang-kita mo. Tapos doon, yung sunlight. So yung ano lang dito, yung mga kubo, medyo nasira yun. Dahil siguro sa lakas ng bagyo nung nakaraang buwan. So yung mga ibang kubo rito nasira. Walk through muna tayo rito. Ito pala yung zipline na hindi na umaandar. So ilang beses na tayong pumunta rito, hindi natin natsyempuan na umaandar yung zipline nito. Subukan natin yan umakyat. Medyo mahina na rin yung mahina na rin yung ladder. Ay. Ito yung mga breaker niya, oh. Ang ganda sana nito. Pero hindi, gaya nga ng sabi kanina, hindi natin naabutan na umaandar. Kasi nung first time na pumunta tayo rito, ganito na siya. Ayan. Parang props na lang. Ganda ng mga pananim doon, no? Yung taniman ng mga katutubo. Bali yung dulo ng zipline. Ayun. May tao. Ayun, no? Sira na talaga yung mga kubo. Kulang na sa maintenance. Pero maganda sana yung lugar na to. Yun nga, kulang sa pag-maintain. Kagaya nito, pwede rin ito. Tapos nandito yung pinaka marker. Nabuklod.
Bali dito, meron naman tindahan dito kung gusto niyo bumili ng mga chichirya. At ito yung magandang tanawin na nakita natin sa drone kanina. Ayan o. Visible na visible yung mga kabundukan. Tapos meron pang view deck. Doon. Doon, ayan o, kung nakikita nyo. Zoom natin, no? Punta pa tayo banda rito. Meron ng ano rin, no? Meron ng pag. Ayan o. Sumisibol na yung pag. Nagmumula dun sa ilalim. Ayan, nakala ko nun yung pag nanggagaling sa taas. Kaya pala pag nasa ano ka, nasa Benguet ka. Pag napupuno ng pag yung daan, especially pag nasa ano ka, Halsema Highway or sa Marcos Highway, nanggagaling dun sa ibaba, pumapanik sa taas. So ito yung itsura ngayon dito sa may Nabuklod. A peaceful and relaxing Saturday. Yan. So short road trip at dito tayo napunta. So ride safe always, Kabayan. See you when I see you, and Fernandez.